Hello guys, welcome back to the channel. For this episode po, we will have an onboard review of the Z900 RS. So without further ado, let's go! Alright guys, let's start the review with the ergonomics. Ang pinakaunang-una sa lahat ay ang ergonomics. 5'7" ako, I can say naabot naman po natin ang height ng Z900 RS. So ang seat height niya po is 32.5 and ito po yung low seat version. Kahit 215 kilograms itong motor na to, yung center of gravity niya ay nasa bandang baba. Kaya kahit medyo may kabigatan in paper, sa overall feels niya, wala okay lang siya. Hindi siya ganun kahirap i-maniobra, very nimble din. And at the same time, super comfortable yung riding position mo dito. Kahit long ride, okay lang. By the way, bago setup natin, lumipat na ako sa GoPro Hero 9. Kasi yung field of view talaga sa Osmo, medyo kulang talaga kaya lumipat na ako dito. So yun nga po yung ergonomic. Nung pumunta po sa Kawasaki Kainta, sinubukan ko to, and nung nagulat ako kasi yung una ko sinubukan yung Z900 na standard, and to be honest po, medyo nahirapan ako i-sentro siya mula sa side stand. Kaya nanibago talaga ako, tsaka nagulat ako nung, hindi naman nagulat, I mean hindi ko in-expect na ganun kadali i-center tong motor na to. Kaya parang unang sakay ko pa lang na in love kagad ako. One thing I can say is yung unang linggo or mga unang linggo, medyo natitigasan ako dun sa upuan nito. Sumasakit yung hita ko. Pero eventually nag-break in na siya. Lumambot na siya. And ayun, okay na. And for the pillion, may natry na lang sumakay dito sa likod. Okay naman daw, malapad yung upuan, comfortable, maraming cushion. Kaya okay lang din. And for the handlebars, we have a very wide one. And I can say mataas na rin siya. Comfortable talaga to kahit long ride. Pero pwede naman kung gusto mo maging aggressive rider, pwede rin. Ang kalaban mo lang talaga is yung wind drag, kasi wala kang fairings or what to negate the wind. So yung makina niya, let's go with it. Ayun, inline 4 to, 948cc. Nasa 108 something yung horsepower. And that's a lot. That's already a lot for a motorcycle para sa akin Pero onting backstory lang din, na galing ako sa Bristol Veloce 500. I had it for a year. And then, ayun, after a year, nag-decide na ako na gusto ko na talaga ng inline 4. I'm gonna go with the Kawasaki 900 RS. So one of the reason is, syempre, inline 4. And panalo yung tunog. And further that, inline 4, tuned siya to perform in the low to mid section. Kaya goods na good siya para sa akin, lalo na kung mga tipong ganito, mga city ride na stop and go. Kasi syempre kailangan mo ng onting acceleration. Hindi siya tulad mga high RPM engine na parang ang taas na nung RPM mo, parang hindi ka pa rin umuusad. This one is a lot different. Parang onting RPM pa lang, mga 2,000 siguro or 3,500, umuusad ka na talaga. Kahit nga wala pa akong ina-apply na throttle, maabante ka na sa neutral, maabante ka na sa first gear. Kapalit naman po nun, hindi siya screamer na bike. Ang maximum RPM nito na pwedeng alaga is 8,500. I think nagre-redline siya at nagre-redline siya at 10,000 RPM. Pero grabe na yun, grabing strain na yun sa engine. Lalo na kung kami mga tipong maalaga. Ayokong alam niyo yung sa tipong ino-over-rev nila yung mga inline 4 nila. Parang no. Hindi ko maiisip na gagawin ko yun dito. So yeah, ang Z900 RS ay isa sa mga Kawasaki models na merong dual throttle valve. Ang dual throttle valve ay meron siyang dalawang set ng throttle valve per cylinder. So meron siyang dalawang set. Yung unang set kontrolado ng rider, and yung pangalawang set naman ay kontrolado na ng ECU. Bali ang ginagawa niya is binibigyan niya kinokontrol niya yung second valve para magkaroon na mas natural at mas linear na response yung makina sa inputs ng rider. Okay, so for suspension naman,
Yung sa front, adjustable yung rebound, damping, tsaka yung preload. And for Manila roads, yan, nabanggit ko dati sa previous vlog ko na good naman yung setup niya as stock. But pwede pa i-improve to adapt to the Philippine roads. To be honest, di pa ako marunong mag-adjust ng mga suspension. Kaya inisip ko kung I'll just keep it stock. Maybe sometime kalikutin ko to para lang matry ang different settings. Ang daming settings na pwedeng gawin eh. Tapos sa likod, yung backlink na suspension, pwede mo adjust yung rebound tsaka preload. Medyo maiba lang ako. Nakakatuwa dito sa Green Hills kasi meron talagang given na motorcycle lanes mga rider. Okay, brakes naman tayo. For the braking, yeah, solid na solid to. So dito sa lever, meron tayong Nissin, pero dun sa brake calipers natin sa harap ay Kawasaki branded. I'm not sure kung tinakpan lang nila pero Nissin din ba yun. At this moment, sabihin ko na lang na Kawasaki yung brand nung caliper. And sa likod naman, dun na, solid na yun, Nissin na yun, single disc brake. And for the front and back, goods na good siya sa akin. Ano siya, complementary siya sa lakas ng makina. Kaya kahit sudden braking ka or emergency braking, kayang-kaya kanya itigil nito. And also, ABS to. ABS is standard towards all models. At this point of time, I think dapat standard na yun sa lahat ng motor eh. Kasi syempre, safety ng lahat yun eh. Hindi siya maglalak. And syempre, pag di naglock, hindi ka dudulas. Basta yun nga, I mean, dagdag safety yun eh. Kaya I believe na dapat standard na yun towards every bike. Hello Triumph, ganda ng ano yun? Speed triple. Okay, for the next feature is yung traction control. Yung traction control, pwede mo i-adjust up to 3 settings, off, 1 and 2. Yung 2 of course being the most intrusive. Kaya right off the bat, ginawa ko agad traction control level 1 lang. Pero sa mga di nakakalam ko ng traction control, simple lang naman siya. Bali ang ginagawa niya is binabalanse niya yung ikot ng dalawang gulong. So let's say kunwari nakaka 20 cycles per minute yung gulong mo, napakabagal nun pero sample lang, nakaka 20 cycles per minute, pero nag-overlap kunwari yung likod mong gulong naging 30 siya. Ayun, bali ang gagawin ng traction control is babalansehin niya yung bilis ng ikot ng dalawang gulong mo. Sa display meron tayong combination of analog speedometer and tachometer and digital other stuff. And meron tayong digital display sa gitna na naglalagay ng other information para sa rider. And as you can see right now, kahit tirik na, hindi naman tirik yung araw, medyo maliwanag, pero I can clearly see. Hindi ko lang sure sa GoPro, sa settings kung nakikita niya to. Ang pinaka-favorite ko yung digital kasi para siyang calculator na kahit tapat mo siya sa araw, kitang kita, mas lalo kang lumilinaw eh. And lalo ng paggabi, may lighting, wala kang problema. And yung sa analog naman, umiilaw din sa gabi. And yung mga needle niya, umiilaw din. So walang problema, kitang-kita mo lahat ng display. Padaanin natin si Kuya kasi nag-aantay siya kanina pa. So ngayon, meron na ang mileage ko dito, ang tawag dito, lubak dito ayan, test of suspension. 16.9 ang aking fuel average. So as mentioned before, kahit primera lang, kahit wala akong throttle na ina-apply, kaya niyang mabante oh. For shifting naman, yung clutch lever super lambot dahil slipper and assist clutch na to. And ayun nga po, yung hindi ako nangangalay kahit long rides kasi I can say super lambot talaga. One of the softest clutch levers. By the way, adjustable yung clutch lever niya, and as well as brake lever, adjustable sila pareho. And ayun, maraming salamat kasi nabiyayaan tayo ng napakagandang panahon ngayon. Combination ng cloudy tsaka sunny. Kaya ayun, thank you God. Okay, for the controls, ito lahat tong nasa left ko, high beam, high beam, signal lights, and horn. Ito yung mga pinakaabot ko sa aking napakaliit na daliri. And yung hazard, medyo kailangan ko na mag-reach talaga para maabot siya. And yung control sa selector sa display, medyo kailangan ko mag-reach out. Pero overall, good siya kasi ito naman talaga pinaka-need mo control eh. And on the right side, kill switch and starter pala, starter. So I think nakita nyo naman yung lakas ng makina kanina, no? Inline 4 to, ang daming horsepower. Yung exhaust nito is tuned by Kawasaki para magkaroon ng
napakagandang low grunt. Nagbabago yung tunog, kaya ang ganda. So finding the neutral, sobrang dali. Salamat po. Okay. Pag expressway naman, super stable siya, pero ang pinakakalaban mo talaga yung hangin. Mas ramdam ko yung hangin dito compared sa Veloce dati. Hindi ko alam bakit, pero mas sapul yung hangin sa akin ngayon. And kahit di naman siya screamer bike and tipong retro siya, pwede mo siyang gawing sporty feels eh. Para sa akin pwede mo siyang gawing sporty. May mga nakita ko, dinala to sa truck. Ang weird lang tingnan na may retro doon na then weird na lang ako kasi naka full suit siya tapos naka retro bike, so medyo off. Pero yun nga, direct to eh. Bali Z900 lang naman talaga to na converted to retro styling eh. In-expect ko noon nung magta-transition ako sa inline 4, akala ko yung gastos niya magiging doble din. Kasi nadoble lahat eh. Doble displacement, doble cylinders. Kaya inisip ko, doble gastos din sakali. Pero hindi naman pala, okay naman. Medyo may difference lang, let's just say mga 200. Gusto ko na rin i-mention yung engine heat. So napakaganda ng cooling ng motor na to. As you can see naman, kanina pa tayo maandar, paikot-ikot ako sa EDSA. Up to now, 3 bars lang. Aangat man yan ng 4 bars, eventually bababa yan. Lahat na po ng ilaw dito LED na. Although one complaint is mahina yung buga ng headlight. Sometime lagyan natin to ng auxiliary lights. Nagugustuhan ko kung gaano ka-raw yung bike. And hindi ko masasuggest to sa mga beginners kasi yung throttle niya sobrang responsive, and given na napakaraming power, ini-emphasize ko, napakaraming power nito sa makina. Kaya kung mga nag-iisip na gusto nyo pa ng ito as your first big bike, maybe not. Siguro mga tipong second bike mo na, like what I did. Hindi ko naman kayo mapipigil kung anong gusto nyo. Kung saan kayo masaya, doon na lang. Pero yun nga, know your limits, know the bike's power, respect the bike and it will respect you back. So yeah, I guess yun po muna mako-cover natin for this episode. And is it a keeper bike? Of course, this. Bukod sa 664,000 to, sakit sa bulsa. Yeah, I think this will be my keeper bike na talaga. Kung may upgrade pa ako, siguro pag matanda na lang ako, mga tipong adventure bike. Pero may mga may mga time na gusto ko talaga mag-try ng mga iba-ibang motor eh. Mga tipong speed triple, mga ganon, mga mga sport bike. Mga tipong gusto mo lang i-try pero not own. So yun po, I hope nagustuhan niyo po yung episode natin today Dito na po natin tatapusin yung review. And once again, this is Neo po. And as always, see you on the roads. Keep safe po. Kita-kita tayo soon.